ako dito sa may book. Sino sila? Ano mo ganun ka ba? Kapi ko. Ako ka dyan. Laki. Ito kasi yung nagupitan ko ng ano. Ay, dito pala kayo, sorry. Diba? Ang tahimik ng isa. Ay, oo nga. Nahinga kanina sa labas eh. Maingat kasi dati. Pumasok na kami dito. Pinuntahan po ako dyan, parang cafe. Saan? Diyan sa may, malapit sa may Capitol. Oo, pangalan. Naro. Cafe. Oo. Try nyo yung next time. Maganda. Parang siyang parang may pagka-tropical yung Ay, talaga. Oo. Sarap naman. Mamaya na. Oo. Hanggang 11 naman sila eh. Kaya, Medyo. Oo. Dalawa. Sa paano? Ano kasama niya? Bakit anong nangyari sa mukha mo? Ayun ko yung... Matagal Kasi kumakain ka palagi ng sweets. Sabi ko sa tigil mo. yung Jetty Peach. Papasok na dito. We're here, Besh! May ganito din ako. Ah. Gusto ko siyang ipa-facial, kaso nga lang pag pina-facial. Di ba papafacial ako ni mami? Ay, oo, pinipake yun, di ba? Kay Baka mabutan ko Oo. sa mukha. Pero may iba naman na nagbibigay ng parang treatment para hindi umano yung pores. Meron Kasi na masakit. akong dala dito eh. Nagamot sa kanila. Kasi nagkakaano na siya ng blackheads na. Ako ng bata ko wala akong ganito. Sila ko dito. Nakakala mo yung ano? Ano ko please? Dapat doon may harap kay Kaki yung sa mukha niya na yun. Bait na niya. Ngayon lang, kanina ang kulit niya. Bullshit ka. Nasaan ba? Ay mo. Kamay nga, naka-vlog siya. Naka-video siya. Manigas na na yung man. Makulit. Makulit, manigas na din. Impulse mo sila. Eh, galaw-galaw. Kung ngayon, tapos na, naubos na yung energy niya. Tinakan mo? Oh yes. Kaya nga. Ayusin ko kayo. Hindi ako. Ayusin mo.
Rocky. Wala. Nasaan yung remote niya? Wala pa kang palabas. Isa lang yung channel niya. Yes. Magkikiaso niya na. Kaki. Wala na di uyok po no. Napapunta na sila dito. Hindi si Uy utong buot ka mo to. Pero si kana di Jong may nasa plaza ni. Aki, ang kapoy channel kuya mo. Wala pa. Iisang channel lang po. Ay may kiyan. Na, paano to? Ayan, ganyan lang. Ayan, okay. Ano ba? Kaki. Ay balikan ko. Ano na, may lupa to. Ah, may flat, ano mo, as in talagang kalahati. Ante ko kaya American. English Bulldog. Ah, English ay Bulldog. English Bulldog. Kaya pala. Mother, ang kapit channel ko eh, sasakay. Ah, hindi ko alam. Sasakay. Ano bang ginawa nyo? Hindi, nagkinta lang for dapat. Mayang si channel to ta. Ah. Wala ni pelikula to bata. May kata i-alis ko, Mike yan. Pantay na yan. Yan mo. Oto. Hindi na, Switch. ito switch ko na. Oh, wait lang. Asan ba yung antena niya? Atong ba eh? Kinin ko lahat na may nilinis ang paano nila. Pinunas ang totoo yun. Yan, makayo. Ayan. Oh, Rita, ano mo? Ako sa kanaaning mata. Ha? Kaus ko. Actually, Dapat na, dapat habang ang patapatang. Ang magandang po. tampatang Kumpay ko raw mo ulis na mo, okay? Maramang mo. Nagkakulo. Grabe, ang patapatang mo. Pagkat ng Eva, magkano daw bili mo dito? Bakit? Di ba? Gusto niya? Alin yung itong bahay? Siguro ka ba ito? Gusto niya rito? Siguro. Kasi may in love siya sa ano, Sweet Mermaid. Ano rin yung gawan mo? Mahal na ngayon, mo. May nakita nga ako. Ito, for sale. Ito, yung nasa corner, yung lumang ano. Importante dito yung bahay, paggawa ka na lang ng bahay mo pang gusto mo yung ano, lupa na may lumang-luma na yung bahay, yung pwede nang bakbakin ka mo. Tatawagan ko. For sale yan. Agwan pa. Siguro ano dyan, 1 million. Uy, 2.5 sa pagkilala ko dati wala naman ko nakapost. Kaya hindi ka lang Kaya nga ito, hindi ginawa, original. Ang isang ay, kawanan, ay abay ko lang may marunggay. Tayo ba ka? So, baka 1M yun. Kasi Kasi ano, mura lang naman eh. ang takil na ba iya? 273 plus 100. Ganda, di ba? Original, 373. Kung paano ipatawag datan 1.5, pero yung lupa lang yun. Wala, ang kapalay pakinabang mo sa may abong. Medyo ani. Tayo ba ka? Tatawagan ko kung nandun lang, yung malapit dun kay kuya ko. Minsan, may daling nun. Si Atamay, ang aliwan tayo, si Ilya, may natila. Duharaman, di ba? Unaragod bungan, entrance. Oh, ang kape anak to, natila asawa to. Upay man lang ko man eh. Agito, uli kang bato man. Ay, may kambal to. Ay, may. Kato, sigurado ilang kadalaman. Sa wala ni Jay sa piyan. Duara ya gaton sugo to. Duharang gaton sa nabay. Para may kulay kapuntian. Sa pagkakita kasali mo Oo. Para mo komisyon to di. Kasi gabay ko lang di man ini. May bandal to tumarin na may kakabala na abong. Kan sa mga gobyerno yun. So, Di ba, hindi ito? Eh, nakakuha na ako ng passport na tsaka microchip. Akala ka? Oh, yeah. Sa ikin eh. Yung Yung ano mga na lang vaccine. yung vaccine niya, mayroon siyang vaccine, di ba? Kape akala Yung ko. vet niya. Meron siyang copy doon. Hindi. Yung travel ano na lang yung kulang niya. Thank you, internet. Yung ano, yung microchip at saka yung passport niya, i-tell ko lang balat vet na nung nalagay in Manila. Sa kapila man update na siya yung vet, doctor. Madali.
plus. 998 ata. So, Yung microchip at saka yung passport niya. muna yung para mong satan. 900. Sa Dubai eh. Hindi, iba na naman. magda-direct na yan. Philippines to UK. Philippines. Sigurado ka? Oo. Patay yung biyahe mo. Yun. Hindi Padidiman mo pa eh. unang pula si Kato. Hindi Parang man- ikaw yung magpapadala. Parang ikaw yung magpapaship sa kanya. Mm. Alagaran pula UK. Kapigan ka umalis ba natin, hindi mo kasabay. Hindi ko siya kasabay may Ay, Hindi ako kasabay ng dili. doon naman. Kapigan kita mo. June to June. John. Hindi alam ko yung schedule. Hindi nilang kita niya alagaran po yung Abdul na okay ni. Nakatungtong. Kaya hindi ko alam kung saan banda sa Manila yung TB test. Ano may labat lata? Pero Ano, ano siglo- siguro. kasi 11, di ba 3,600 yung TB test. Pero pag 11 years old nasa 600 lang. 11 years old pa baba 600 lang. Pero pag nasa 12 years old nasa 3,600. Yung babayaran. Ang so, requirement sa nana, yung euro. Yun, Mm. oo. Okay, ang TB test. Hindi ta purong tayo in Asian kasi TB. Mm. Ang tanong. Ano kasabi Kahit diyan? US and Euro. Pati US man. Mm. Pati US. Importante mo, wantan si Iris, bumagsak siya, may TV May siya. TV siya, oo. Mm. Ang Nasa napapalinis ka. Hindi may tambay TB yun. Ano ka ba? Ano ba? Masang buo ka lang. Ano siya yan? Ano siya kasi why? Kung saan mo, hindi ka na lang nilagyan paway ka to. Masang buo. Hindi ka pala tinaka-video. Ugalan ka po lang to. Ay, may mamumukbang may pusakala bendes. Paway. May kakanin Ah, to. may kakanan to. Ay, Kaya hindi inog ko. Inog ko. Akin na ingat ko. Ito mo ay di mo kalusot di mo degrees mo na yan. Hindi, amay, di ba yung tapukod kin? Din ba nang inay washing machine? Ano man yan? Natangkap. Maingan, may kin. Parang inay kakanan to. Tinawayan ko. Huwag mo may pusa mamumukbang. Amay ang puti. Kato inlog ko. Ninaniwan. Akal ko sa na ululog. Lalawari. Nalawag ka kasi yun. Hindi ka na bored doon, Ella? Hindi, mag-settle lang ako dun eh. Nilayo. Intra Udkin. Diyan, diyan yung sa Brewo na may restaurant na ano, nakita siya sa internet. Balak ko kayo si Diego. Ay, abutok na. Okay. Abutok kay Nawi. Talaga. Nalisan na yan. Nag-message si Melina. Dapat ikala na din mo yun. Kasi nga ba, ang tingin na ayot. Ah? Tawag lang. Ha? Tawag lang na ayot. Balik ba na butong si Baboy? Parang pangigyan mo kasi kulayo. Makinig ka pala, kinto eh. Ang kapulantin mo. Hindi wala pinag siguro. Ah, may kinto. Asaan yung isang? Duga dapat na purutong man tatlong talaglo tao. Akin na yung, asan yung isang? Hindi ka ba iksima ito pa Hindi, yung isang, ay, ito pala. Ano ba may iksima ni bago bulutan? Binalaw to ni Ilan man dati. Tonte man hindi. Pero ayaman pa di man. Yun ang ito ba ninyo ka ito? Basta ba naman ito yung iksima? Siguro, naisip pero naman ito hindi lang. Dito to. Ako nagkapag-ingat. Kina. Amay baga to. Amay baga yun kin. Anong nang tulting for you. Eh, kung nasa lipo ni Make Up si Paboy, di mapulong po yun. Katiyang to. Pang-emporium lang yung mukha niya. Si gamit ito. Wala na to. Ang gatay naman. Sige na to, dito mo na magsulat. Oo. Ano eh? Ito na gatambalan na eksena siya. Ang huyak mo ba? Naalisa naman si Tumubos. Hindi, sipot ko naman. Report sa laman. Sa bagay, yung naalisa naman si Kuman. Ang Amin makaalis laman ka dyan ba si kanta allergy man? Hindi, ito ka psoriasis naman. Sila makalis. Naman dyan hindi ako sa makalis. Okay, Rick. Man, agad ka nagkikit sa may... Nag-comment na doon yung Sabi kasama. dyan si Uyo. Oo. Nag-commentan, haha, tapos 100%. Nag-comment Ano ba, di ba? ako. 100%. Pero nung kunan, karo mo na. Nagpumi yan. Pero mampakso sa tukon. Kalagkak ano na?
In-screenshot ko, ising kun mininatan si Sarah Jit. Dikit na, paboy ka. Pero walang idea nun si Uyo kung sino yun. Kasi uy, kasi sila, sinabi sa sila, siwa-siwa na lang yan. Pero, ang tunagits, oh. Hindi tayo lagi kanto. Hindi, Grabe! nasaan ko? Program edit. Bakit kaya wala? Eh, di ba meron pa to kanina? Hindi ba ka naipit na mo sa may pintuan? Hindi. Kasi magkukusang bubukas yan pag nakasagap na siya eh. Dapat, ipatambal ko ng kampol ng Melina mo. Sulit. Si Ining, yung padoktor da, si Bilin, ay si Gigi. Hindi na rin makalis ni siya. Makalis na siya. Makalis ni siya. Pero mas magano rapid no, wala tambal. Pero makalis man. Ag kayo na abay. Ano to na yung gawa? Masa ano to na? Si PG na ba sa ano to na? Agniraman Kung ka ng punas ni, ipunasan mo yung table ng TV. Ano to na may PG na sa amin? Hindi, ang alam ko wala Saan ka aluto laraman? Ikaran to ah? Hmm. Wala, kasi maganda mo. Saan ka aluto laraman? Siya ano to tabang na eh. Sa kunitan niya bago kasal. Luluto. Paano pag pag maliligo ka no? Okay naman Ba't ako. naman? Ay, gano'n mo? Papalapit ka na eh. Pero wala yung panditim po ba? Magkangkaso pa niya. Yung check ka. Check uy, ay dito pa. Mental ko eh. Katong pinipigla. Si Presi, makapag yung kaabay mo, masasalita wa. Ano gito ah? Hindi mo katong-tungtong. Okay, sis man. Katong-tungtong kay Jun. Katulog yung wali. Tuwi na siya. Wali ka Tanawin mo nirita ko, no, magsala. Bali-bali, pisto tutuko lang man animal, ang buto. Ken, katon si, lumaminsan si kababangon to, pas 5 lang. Oy, at oras lang kang ko ni 5:45 lang unali ugaw. Logi ni Rando. Ay, nakikira do. Walay alit di ay. 5:50 na ako nagising, hindi niya Yung pag-gigising. mana, punta tita, bangon lang, matanong ko bala eh. Kabawon ko, man internet at tawalin na nang kuyo noong pasok at siya ka email yak yan. Adi ako malali kasi 5:45 lang kana nang ko ako ko ni. Hoy presi pang ko 5:45 pa ni ogi kinan san. Yaya pang ko. San ay kanto. Pero katong-tungtong sa akin, ang bantay. No, agaw, nakapikay ba to? TikTok. Ano naman TikTok ka? Oh, lanan ko na sabihan. Masabay kami sa mga malitong buko eh. Akasya ka TikTok eh, talaga ka, rubber shoes. Tinis ka, wa presi, mo dito. Karo man manayaman sa mga imbita. Birthday na po to ko no. Aga ang magkasagap na si Maki na kanya disco. Ate crazy, kung ano ni Gurong. Crazy animal. Crazy sa tawag siya. Okay, ang pretty crazy ko to. Pero good vibes ang nanay mo, nanay siya. Away. Gaya na bibisit ka lang, nalot ka niya. Kasi kini na kasama. Siya. Ayun na. Kinlan regulation tayo. Ito lang. Wala rin picture to. May sana nang ko, okay, Facebook. Gabit ang pawel, pero mansap po tago-ago. Ate kung kuna ito, ang check ko na lang kami, kay ba nung bunin na tayo ng labi. So kasi, Siya pa kuno gabit ang pawel, pero mansap po ito. kung ba naman? Mansap po ito, ito lang si bunin ang labi. Madiwit. Pag napampiyan. Tama ba, so, ito. Nakupi lang. Nakupi man. Ay, ang gano, Ken. Ang gano wala sukli man, Ken. Pero Ito, kin ng prison. Pero to. Sa nung kipatan, ni ate ang titay kina, sa liquid din, pero ito. Sika ka na, nabulog ko, kami may kuloy. Nabulukan. Ang gadri. Ang tukan. Please, ito, kin, ate po mo. Ay, may nabibisit agad si Elmo. Ang tamang paluto na may sanago eh.
Ipagkaro to biyak animal. Kasi ito naman siya. Nagbibisit to. Itatitipid ang ko animal, pagkaro to. Mariya ko. Yan masikan. Andi pataniran awano, gabay mo ni Anto. Anto pinindot mo pa ni, abala nga Wala amin. po. I-restart yun. Sige, cellphone naman. I-restart. Ni ang gapoy channel, ni ang makala. Ay, hindi niya ay takarap mga ngayon. Pa-reset yun. Pa-reset siya. Okay, dito. Cellphone. Nakarap Ay, na naka-off ba? Hindi ka off yan eh. Kagawang kanya eh. Nakarap. Ay, suman. Gitipin siya. Ang paano kanya. Yan pala nga. tigil ka. Sometimes, Andrea, pa sa lalamatad kin, dyan Dubai weather. Natang kape mo ilang yuki, apa natin nalamat natin. Kung siyempre ang batal. Ano wala mo? Ito siya. Manikot. Ano yung mura mo nanayag dyan? Dubai po. Murang di mayilo, dural irilugano. Ay, kapigan. Kapal doang. Kapigan. Amay, ken, amay. Kapal to ay. Ang tama, di ba balbal may Range Rover? Ah. Kalahati mismo ng sasakyan. Problema yung show Saan? kasi. Talaga? Dubai. Sa Dubai? Eh, In Riyadh? Dural irilugano. Dubai o Sharjah? Alin? Alin? What happened?